baboy, bulalo. Ito naman ang panganang isda. Ano sa ito? Panganang isda. Palating ko muna. Kain muna ako. Yung ano? Porch test. Opo, stick daw din. Magkano ko yan? Ano ito? Isda? Alam ka na. Ako Isda? bakit ah? Nilakdakan po. 50 lang, 50. Oo, tapos pwede ko makuha yung per... Sa kanin, kung sisig, gano? 60. Pakanin. Baboy, bulalo. Ayan. Lagay gatong. Ito naman ang panganang isda. Ano sa ito? Gatong? Gatong. Ano sa ito? Dalan, magdadala ako dito. Sige. Oh, ito ang panganang isda. Palating ko muna. Boss pork stick. Kain muna ako. Yung ano? Hindi ko yung bumili ng ano. Wala nang nakalaman si Tunda. Teng, porting, teng. Porch test. Opo, stick daw din. Ilan eh, boy? Pagkakulo na? Kapag na? Kapag na? Sa... Sige tayo, okay lang. For today's video, from Ortigas, Pasig, tumayo po. Okay ba? Baka ka dito. Sayon. Kalating
Harap sa camera. Boy, pick up mo, ayusin mo na yan. Di pa ako na. Sa lupa. Dalawa pa. Ay, ikaw? Balot? Mapapanood na ako nito sa TV. Oo. Sikat ko. Kayo ba? Tambo, ulam mo. Yun, shout out. Ano yan? Gayang araw. Isa rin pong take off. Dem. Dem. Yung isa i-take out natin. Opo. Sige. Last 2 minutes na to. Ay, sorry. Oil, please. Oil na. Madula ko yan. Ay, para makabula ko. Oo, doon ka Wala kang ganda doon. Wala doon. Olis na. Ito, malalo tayong hirapan ito. Dumami yung ano. Hindi, nung isa kasi may May nag-vlog. isa. Nadami na sabi niya. May nag-vlog kasi nung isa eh. Ha? May nag-vlog na nung isa. Nung doon. Yung ano, drink. Para masarap sa dito. Oh, bayan. Okay. Ting. Ting. Okay lang, sige, di bale. Magkano kaya? Ano to, olis na? Balot yan ha. Olis na? Balot. Ay, balot yan. Balot, sa'yo, ikaw, Balot yan. ulis na. Oo. Kailan nila kayo? Pwede ka pa. Pwede ka pala kayo.